Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Madelle's Vlog. So for today's video guys, meron na akong panibagong tawag sa inyo. Ito ay, Hi mga kadaldal! So guys, lagi naman tayo nagdadaldalan dito, diba? So ayun, yun na lang itatawag ko sa inyo. So mga kadaldal, ayan, yun ang panibago nating tawagan. So yun guys, kung nakikita nyo yung ating title sa ating video, diba? Yan na nga ang pag-uusapan natin ngayon. So, alam ko kasi na marami sa atin ang nai-stress or nagagalit dyan sa ganyang ginagawa ng load, sa pagbabawas nila ng load. So, bago ka muna ma-stress, panoorin mo muna to. 1, 2, 3, come on! So, yun na nga guys. So, isa ka sa alam kong nagagalit tuwing nababawasan ng load, yung balance, lalo na sa paglo-load mo, 'di ba? Yung bigla kang maglo-load tapos kailangan mo, tapos nandyan ka pa lang sa tindahan, nababawasan na agad. So, hindi lang piso, kundi 5 piso ang nababawas doon sa load mo. So, guys, na-experience ko yan. Sobrang experience ko yan. Last month lang, na-experience ko na binabawasan ako ni Globe ng load. Sabi ko, wala naman akong utang. Bakit kailangan akong bawasan, diba? So, tayo, syempre, pandemic na yon, manggigigil tayo, maiinis at maiinis tayo. Lalong-lalo ka na, 'di ba? Na lagi kang nababawasan ng load. Syempre, ganun ang mapipil mo kasi ang hirap na nga ng buhay. Kailangan pa talagang kaltasan yung load natin. So, ayun. So, ganito yan, guys. Ang nangyayari kasi pala, binabawas talaga nila yon kasi kaya sinasabi ko sa inyo, yung mga tinetext nila sa inyo, basahin nyo. Meron yung mga tinetext sila sa inyo na makikita nyo. So, hindi natin yun ipagsasawalang bahala, yung mga tinetext nila sa atin. Kasi nga, di ba, napaka importante rin pala talaga na nagbabasa tayo. Tayo kasi pag yung mga Globe, mga Smart, nagtitext sa atin, parang wala lang sa atin eh. Kasi di ba, tayo, parang hindi naman ganun ka-importante yan, ganyan. Hindi guys, meron pala talaga na dapat nating binabasa din na mga, mga parang rules, parang ganon, ay yung mga minamessage nila sa inyo, ganyan. So, kaya kailangan talaga, pinabasa din natin para hindi tayo nanggagalaiti agad-agad. Kasi ako guys, experience ko talaga yon na nanggalaiti ako. Tapos, kasi ang nangyari nito sa akin, last month, nangyari sa akin, nagpapaload ako. So, unang paload ko kasi last year, hindi naman ako nababawasan ng load. So, ngayong year na to, at ngayon, yung last month ko lang siya na-experience na nababawasan ako. Sabi ko, ano kaya nangyari dito? Bakit binabawasan ako? Hindi naman ako nagkautang. So, ang ginawa ko, pinabayaan ko muna. So, pangalawang load ulit, binawasan ulit, medyo mabigat na sa loob ko kasi nga, ba't kailangan bawasan? Hindi naman ako nagkakautang. So, nandun pa lang ako sa tindahan nababawasan na, nandun pa lang ako, nagpapaload pa lang ako, ay, kakapasok pa lang ng load sa akin, binabawas na agad nila. So, ako, hindi na ako makapag-register kasi pag nagre-register ako, wala na, hindi na tinatanggap kasi nga daw, bawas daw ng 5 pesos. So, ayun na nga, edi, okay muna sa akin. So, ngayon, nangyari, eto na, pangatlong load ko, binawasan ulit ng 5 pesos, and kailangan na kailangan ko yung load. So, ayun, nanggalaiti ako, nanggalaiti yung ating nyo. So, gumawa ng paraan. Bakit ba talaga binabawasan nila yung load natin? So, ang ginawa ko guys, ito, tinawagan ko yung customer service nila. So, pagtawag ko sa customer service nila, kunento ko, alam niyo yung pagkatawag ko, hello, bakit kailangan yung bawasan yung load ko? hindi pa nagsasalita yung customer service, dire-diretso na ako eh. Alam niyo naman mga kadaldal, madaldal yung bunganga ko eh, kaya ganun ako eh. So, ayun, sasabi niya, ay ma'am, ganito po, kasi ganyan. So, sige nga, paano, ganyan, parang, ma'am, ibigay niyo po sa akin yung number niyo. So, binigay ko yung number ko, tinignan niya dun sa system siguro nila. So,
sabi niya sa akin, ma'am, hindi po kasi kayo naka-active yung SIM nyo doon sa alert on. So, ano yung alert on? So, sabi ko, ano ba yun? Sabi niya, so, ito ma'am kasi para hindi po magbawas yung load nyo, para hindi po yung regular na load nyo nababawasan. So, ayun. So, napag-isip-isip ko, nagte-text nga pala si Globe ng ganun sa akin na, smart, smart? Smart daw. Hindi, yung, nagte-text nga pala yun si Globe na sinasabi niya na, yung parang, i-alert on natin yung ating mga SIM card. So, 'di ba may mga ganun sa natin SIM na text minsan. So, ako kasi pinagbawalang bahala ko lang yung mga ganun-ganun kasi nga akala ko hindi ganun ka-importante. So, ako, ayan, ang gagalaiti tuloy ako kasi ganun. So, ayun na nga guys. Ang sabi niya sa akin, so ma'am ganito po ang mangyayari. I-text niyo po alert on 28080. So, ayun, kapag po yan, hindi na po nabawasan, okay na yan siya ma'am, naka-alert na yung SIM nyo. Kapag nabawasan po is, ibabalik po namin ulit yung load nyo, basta tumawag lang po kayo ulit dito. So guys, yung time na pagka nag-alert on ka at nabawasan pa rin, pwede po kayong tumawag ulit sa kanila. Yun ang sabi sa akin ha. Tapos, ang sabi naman, pero nung nagtanong ako nung hindi pa ako nag-alert on yung nanggagalaiti si ating nyo, and then hindi yan nila ibabalik kasi hindi ka naka-alert on sa kanila eh. So ganun guys, ganun lang ang gagawan natin mga kadaldal. Bago tayo manggalaite, bago tayo siguro isipin mo muna kung baka hindi tayo na papansin dun sa mga tinitext nila, may hindi tayo na nababasa or naiintindihan doon sa mga gusto nilang iparating sa atin. Kasi nga, diba, tayo kasi, wala lang tayong pakialam sa mga ganyan eh. Kapag nagde-text sila, yung mga Globe na yan, mga smart na yan, hindi natin alam. So, ayun lang mga kadaldal, ganun lang. So, kasi, sa totoo lang, blinag ko to kasi na-experience ko talaga siya. So, tapos may napanood akong video ng lalaki doon sa Facebook. Napanood ko na sobrang gigil siya sa Globe at minumura niya na yung Globe dahil nga doon daw sa nangyayari. Wala naman daw po siyang utang. Tawa ko ng tawa guys. Kaya ayun, kaya ito siguro gusto ko ring makatulong sa iba na hindi pa alam kung paano gawin yung ganitong uri ng pag-alert on ng ating mga cellphone or ng ating mga SIM sa Globe, lalo na sa Globe lang talaga to ha, sa Globe. So ayun, kaya bago tayo manggalaiti, tingnan muna natin kung ano yung mga message nila sa atin, kasi nga sa experience ko, based on my experience, yan nangyari, 'di ba? Hindi ko alam na napaka-importante pala nung mga tinitext nila na i-alert on daw yung ganyan-ganyan. Hindi ko naman din kasi alam kung ano yung alert on. Yung alert on, yung pala yung about doon sa yung browsing rate, yung regular browsing rate na nababawas sa atin, yung pala yun. So, ayun guys, I hope na nakatulong ito sa mga kadaldalan natin dyan. Ayan, natutuwa ako kasi may bago na akong tawag sa inyo mga kadaldal. So, ayun guys, I hope talaga na nakatulong to, and napakadali lang naman guys. So, hindi ko sinasabi ulitin ko lang pala, hindi ko sinasabi na kailangan na ibabalik nila yung load ninyo nung pag nagtanong kayo sa kanila. Hindi ganon ha. Kapag nag-smart alert, It was at this moment that he knew he fucked up. Tawag yan. Kapag nag-alert on lang kayo sa kanila, tapos once na nabawas ulit yung load nyo, yun, ang gagawin nyo guys, ganito, tumawag kayo ulit sa kanila. Pero para sure kayo para sure kayo na naka-alert on na yung SIM nyo, tumawag kayo doon sa Globe, tumawag kayo sa kanila. So, tatanungin nyo kung ganyan, kung nangyayari nga yan sa SIM nyo, ganyan. Tapos, i-sure nyo din na kapag nag-alert on na ba kayo at nabawasan pa rin, ibabalik nyo ba yung load ko? Ganyan. At tatawag ulit ako dito, ganyan. Ganon ang sabihin nyo sa kanila. Kasi, yung ang sinabi sa akin ng customer service nila na ganon nga daw, ibabalik daw. Tatawag daw ako ulit para daw maibalik ko yung load na nabawas dahil nakapag-alert on na ako.
Ay, nako guys. So, ayun guys. And, napakadaldal natin for tonight. So, gabi ngayon. Wala pa akong tulog. Ayun guys, and thank you so much sa lahat ng nanonood ng aking vlog, and uulitin ko, sana makatulong ito sa inyo, matulungan ko kayo dun sa mga pinagpuputok ng mga butsi nyo dun sa mga load na yan. So ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking vlog, and thank you so much mga kadaldala natin, lalo na sa mga nagsusubscribe na lang, at nagugulat na lang ako biglang merong magsusubscribe sa akin. Ayan, thank you so much sa inyo, and I hope din na huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, at mag-share pa ako ng mga maraming nalalaman sa mga na-experience natin sa buhay-buhay. So, ayun guys, don't forget to click subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa aking mga video dito sa YouTube tuwing nag-upload ako. Ayun guys, so bye-bye!